guys! It's me, Kylie. So ngayon po may bago na naman tayong gagawin. Eating yellow food challenge in 24 hours. Let's get started! Good morning guys. Ang breakfast ko ngayon ay yellow pancit canton, banana, pati water. Ngayon ko lang ito natikman guys, yung pancit canton. Kasi puro kami kalamansi. Guys, yan, sobrang itong pag kasi sobrang sarap na. Happy lunch guys! So ngayon po, ang kakain po natin yellow rice, corn, tsaka nuggets, tea, mango juice, pati stick o yellow stick. Ito na yung mango. Kain guys. Start na. Hindi na usual man ako. Sobrang harap ko talaga guys. Yung nugget. Ito guys, yung dalawa ko. Hindi kasi nakabot. Kasi matigas. Paano kaya ito makukuha? Tika na ako guys. Ibang lahat. Ang sarap siya din guys. Parang stick o chocolate kahit mango.
time it is? It's 4:22 p.m. Yun po guys, ito na. 4:22 p.m. Kaya kain na tayo. Yan po, ito po yung mga ingredients ko. Butter coconut, honey butter, and picnic, and dried meat. Tapos ito din po yung shake. Sarap niya guys na. Butter, pinakamasarap sa mundo. Parang hindi lang ito ang masarap. Ang dami pang masarap. Masarap. Pagmasarap. Teka, cute. Magaling na naman. Tama na ito kasi ito ko. Ito talaga pinaka-favorite ko sa pig. Kasi kami naman kahit ayaw pig. Ito ang haba na nahawa ko. 24 hours siya naman. Ito din mahaba. Yung sobrang haba hanggang na. Diba guys? Napakasarap talaga. Ito din, ang haba na naman. Ito ang haba. Haba. Guys, baka mainit kayo. Kapag pinanood nito, kapag bago pa lang kayo, pinanood na.
It's 7:35 p.m. 7:35 p.m. daw, guys. Let's go, guys. Hindi ko ma-open. Wash muna hands. Makakain po natin yellow rice, chicken, yellow siomai, and mango juice, and water. Exit and chicken. Kanina pa ako nauuhang, guys. Guys, favorite ko tong chicken pati yung siomai. Ito, favorite ko na rin. Kahit kakapitin ko lang. Kasi sobrang sarap niya. Kasi mango rin siya. Ganti naman dito ito. Daan ito. Masarap ng sunod. Masarap din siomai pag mainit. Hi guys, time check muna tayo. Hey Siri, what time is it? It's 10:24 p.m. 10:24 p.m. guys. Ang kakunay na. Ito po yung midnight snacks ko guys. Potato chip pati yung egg no. Pero start natin to. Pa-open. Maulan. Ang sarap niya guys. Favorite ko to. Guys, kasi yellow din siya. Ayak niya ulan guys.